hi guys, welcome back to my channel, villa's U channel. and i hope you're doing great wherever you are. i'm maribel from davao, philippines, and i move here in california, usa. i'm under K1 visa, and i have Aki1 visa playlist, and also a green card playlist. i will put the link in my description box below. So for today's video, I just want to share kung paano kami nagkakilala ng aking American husband. Yes, for this video, I will choose to speak in Tagalog. Yes, because I just think that most of my subscribers are Filipinos. Without a further ado, Let's get started. Kaka-uwi ko lang galing sa aking trabaho at saka naisipan ko mag-vlog. Yes, story time on how we met my American husband. Yes, i-share ko sa inyo from LDR to LDR no more. Okay? Mag-start ako what year kami nagkakilala that was year 2019 yes sa uh, online dating site cherryblossoms.com pero ano after 10 years ko pa talaga nakilala ang akin husband ngayon so bali 10 years ako sa dating site bago ko siya nakilala. Pero siya lang talaga ang pumunta sa Pilipinas para makipagkita sa akin. Yes, my story time ako about sa akin 10 years experience sa online dating site. Yes, uh, dati kasi busy ang buhay ko <laughs> kaya hindi ko muna iniisip ang love life. Naging OFW ako sa Dubai, year 2011 to 2013. Then, umuwi ako after two years contract. Then, bumalik ulit sa Jordan. It's almost four years ako sa Jordan. Year 2014, yes, December 2013 to May 2018. Yes, then after noon, naisipan ko ng umuwi. At saka, yun, nag-active ulit ako sa online dating site. At saka, yun, nakilala ko ang aking American husband. So, nakilala ko siya May 2019. Then, December 2019, nag-book na siya ng ticket niya to Philippines. Yes. And by the way, that time, ano, 32 years old pa lang ako. <laughs> yes, kasi ngayon, year 2024, 37 years old na ako. So, January 20, 2020, Uh, bali, yun ang first meeting namin ng aking husband. Then, February 2, uh, yun nag-propose na siya sa akin at syempre, nag-yes na ako kasi ready na talaga ako. Then, after that, February 5, bumalik siya dito sa U.S., Then, February 28, bali nag-file na siya ng aming K-1 visa. Then, March 3, USCIS received. Then, October 14, 2020, our approval. Or, the notice of action 2 and after pandemic hit us yes so delayed ang processing ng aming K1 visa then naisipan namin na magmeet sa Maldives yun ang second meeting namin that was october 2021. At saka may Maldives blog pala ako. Ilagay ko na lang ang link sa aking description box below. After, fast forward, May 17, 2022, bali ang aming third meeting. Yung pumunta siya sa Pilipinas, para sunduin ako. May 19 ang aking interview sa US Embassy Manila. At saka, ang link pala ng aming Q1 visa processing ilagay ko na lang sa aking description box below. After yung na-visa on hand na ako, June 2, 2022 ang flight namin tadi dito sa US. Then we got married last August 28, 2022. So, LDR no more. So, pagkatapos ng kasal namin, nag-process kami ng AKING adjustment of status to get my green card. At saka may please ako about sa akin green card processing ilagay ko na lang ang link sa aking description box below. At saka, nag-report of marriage na din ako. Ang playlist about sa aking report of marriage, ilagay ko ang link sa aking description box below. Yes, walang katapusan na processing sa documents kahit nandito ka na sa US. <laughs> so, ang last ko na process na documents, yung nag-update ako ng aking passport and to married name. So, ang playlist ko about dito, ilagay ko na lang sa aking description box below. Okay? So, ngayon, 2024, 2 years na ako dito sa US. And happily married. <laughs> yes. That's all for this video. If you have any question, you can comment in my comment box below. Sa next video ko, i-share ko sa inyo ang aking IUI experience. Yes, we are trying to conceive. Yes, gusto kong magkaroon ng at least one child. Yes, hopefully to God be the glory. Yes, we're praying for it. So, see you in my next video, okay? Bye for now. Take care and God bless us all. Bye bye.